Hello guys! Kumusta po kayong lahat? Ngayon ay magluluto tayo ng meatballs with mushroom. Ngayon guys, lalagyan ko na ng mantika yung kawali. And then, nilagay natin yung sibuyas. Ngayon guys, sibuyas. Malaki po kasi yung sibuyas yung bawang. Guys, ngayon po ay lagay natin yung meatballs. Chicken meatballs. Ayan guys. Guys, lagyan po natin ng tomato sauce. Guys, ngayon po ay lagyan natin konting tubig. Guys, ngayon po ay lagay na natin yung mushroom. Guys, lagyan po natin ng konting paprika. And then, paminta. Ngayon, hayaluin natin siya. Guys, lagyan po natin ng konting asin. Guys, ayan na po. Tikman po natin siya. Ayan guys. Ayan po ay lalagay na natin sa lagayan. Two hours later. Guys, ito na po yung chicken meatballs with mushroom. Naluto ni CJ. Ayan guys, tapos na po siya. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel, sa mga panonood nyo. Maraming salamat po sa mga viewers, mga subscriber ko, mga nagbe-views, mga nagla-likes, nagko-comment, mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, CJ. At click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo palagi sa aking mga simpleng bagong video. Sa muli guys, see you on my next vlog. Bye-bye. God bless all. Bye.